guys! Welcome back to my YouTube channel! So for today's video guys, ang gagawin po natin ngayon ay how I edit my thumbnails. So wala man tayong gagawin, so ito lang. Ginagawa mo! So kung bago ka lang sa YouTube channel ko, subscribe now and don't forget to click the notification bell para ma-update ka sa mga video ko na i-upload ko. So, kung gusto mo mag-edit ng thumbnails, siguraduhin mo mag-install ka ng PixArt. So, ako may PixArt naman ako. Nanakoy PixArt daan. So, let's start. A few moments later. So, guys, nandito na tayo sa cellphone ko. Punta tayo dito. Wait lang. Punta tayo dito. At i-click natin tong PixArt. Siyempre, PixArt. Diyan tayo mag-i-edit. So, click this PixArt. And, nakita nyo, diba ito, guys? Saan ito? Nakita nyo itong plus. Nakita nyo yan? So, diyan tayo. Click that. And this is all photos. Diyan sa all photos. Wait lang guys. All photos. Diyan. I-click lang to. All photos. Click. So. And kung gusto nyo niyang background, punta lang tayo sa Google guys. Nandito yung Google and search background. Search background. Kung ano yung gaganda sa inyong background. So ito yung pipili natin. Download. And balik ka na naman sa PixArt. So, guys, nandito na yung background natin. Nandiyan na yung background. And mag-add kayo ng photos nyo. Click this add photo. So, i-click natin yung add photo. Click. And, kung saan yung mukha nyo, ito, sample ay this. Add one. Kita nyo naman guys, may background siya. May background. So, paano ba yan tatanggalin? So, click this cut out. Click this cut out. Yan, cut out. And, piliin natin itong tao na to. Itong tao, kita nyo naman yan guys, di ba? Kita nyo na tao. Kung bago kayo sa channel ko, subscribe now. And please don't forget to click the notification bell para ma-updates kayo sa mga videos ko. Joke? What the fuck? Ay, yung joke guys. Sample. Ay wala na red. Ito yan, ikuan. Atong i-edit. Kaning na mga lapas-lapas. Kung gusto nyo, tsadahan ninyo inyong thumbnails. Ikuan guys. Manadan na tayo. Save the image. Alangan i-discard. Joke lang guys. Yan. Kung maglagay kayo ng back border, nandito lang sa iluwita na siya nakapuyo. Yan. Kung gusto nyo pink, violet, white, black, so pipiliin natin ngayon ay black. So, thick ba or gamay ba kayo? Yan, sakto-sakto na ta. And save it. Yan, di ba maganda na guys? And dito tayo sa text. Sa text,
kung ano yung ilalagay nyo. Example, ang ilagay natin ay how I edit my thumbnails. So, ito. How I edit my thumbnails. So, ganyan. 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 Kung gusto nyo pa i-color, kung saan color ito, pink, violet, or black. Para sa akin ay white. And ang font niya ay font is simple. So, pinakauna guys, simple. Yan. That's it. And kung gusto nyo naman ganda-ganda nyo yung ano nyo, ang thumbnails nyo, dito lang kayo sa sticker at saka search kung ano yung search nyo. Example, heart. Example, mga flowers. Yan. So, daming flowers. Ang i-click natin na flowers ay sample. Ito. So, yan. Maganda, diba? Oh. Sample lang yan, guys. Oh, simple lang yung tinuro ko sa inyo. Oh, so that's it, guys. Tapos na po tayo. Tapos na po tayo sa pag-edit ng thumbnails ko. Kung gusto nyo na ikaganda yung thumbnails nyo, sa sticker lang. So, huwag kalimutan nyo mag-subscribe and like and share and comment also, and click the notification bell for more updates and coming videos. Bye guys! Free shout out po, comment lang down. Bye guys! See you tomorrow or next time soon. Bye!